Hello po sa lahat! So, nandito po tayo ngayon sa aming kitchen kung saan gagawa na naman tayo ng panibagong experiment. So, this time, gagawa tayo ng flavors para sa ating pastry puff dough. So, last time, gumawa po ako and now, gagawa tayo ng flavors or lalagyan natin ng fillings. So, first, yung ating pinaka-base, ang ating pastry dough. Punta lang po kayo dyan sa link at malalaman nyo na kung paano natin gawin ang ating puff pastry dough. So, pwede nyo po siya i-refrigerate for 4 days. Hanggang 4 days po pwede siya. So, ngayon naman, ang kakailanganin natin na flavors ay Nutella. Ang ating pistachio at ang ating caramel. So, nasa link din po below kung paano gawin yung ating caramel paste. So, start na po tayo ngayon. So, first ko na gagamitin ngayon is ang ating Nutella. So, ito na po yung ating Nutella puff pastry dough. So, ibibake na po natin siya sa ating preheated oven. So, ngayon naman po is gagamitin natin yung ating pistachilla or pistachio. So, the same procedure lang po yung gagawin natin. Lalagyan pa rin natin siya or ipipilin pa rin natin yung ating pistachio. Ready na po to bake ang ating pistachio puff pastry. So, ayan na po yung ating preheated oven. 180 degrees Celsius or to 190, then up and down, tapos 10 minutes. So, ibibake na po natin siya into 10 minutes or until it will be puffed.
ito na po yung ating Nutella puff pastry. So, naluto na siya. At later, titikman natin siya.